Masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace
isang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini. Buyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos na kaligid-stak na alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas Pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Pang Lunes edisyon sa Platuntunan, Pizza 14 sa bulan sang Pebrero. Valentine's Day. Happy Valentine's sa ating masukay, sa ating matagulati, sa ating sinimang kabombo sa kabusan ng 61 kimakabarangay at sunod sa Bacolod. Mga suki na ito nasa mga banwa kasunod sa kabusan sang probinsya. Of course, sa mga nagkusan ng Bacolod noon, nga nakatutok live sa ating sa FB, sa ating YouTube channel. Di sa bayan sa Pilipinas, di sa bayan sa kalibutan. Makitaan na batin natin mapalagad sila nga hapon, inyo Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition.
So, po, Diyos nga po niya si Bombo Dennis Rubigas. Sa mga balita naton, lokal, kapin isa kagatos o masubra sa gatos kapuno sa marijuana, ang natagayan ng mga kumpiskar sa kapulisan sa may syudad sa San Carlos. Samtang isa kabala ito tali damage sa natabong kasunog kay sinigilamang hapon sa may barangay Mandalagan. Kaya investigasyon sa kapulisan, siling pagkasapos ang bangkay sa sunod sa balay sa may barangay Pahanukoy. Sa mga nagapauna natin nga mga balita sa palibot sang pungsod mga kimanan, ang PNP kag AFP gina-verify pa ang report nga may mga pila ka mga kandidato sa May 9 election ang nag-hire na kuno sa mga makabig nga private armies. Samtang Metro Manila magpabilin sa COVID alert level number 2. Sa balita natin gikan sa luwasang pungsod ang Ukraine, nagpatawag ron sa isa ka meeting upod sa Russia kag sa mga membro sa European Security Group. Samtang madamo na nga mga foreigner ang nagbiya sa nasamit nga nasyon. Sa mga balita aton, nagahan pagtawag ng balita aton, may siling nga po palagi siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition. 50 minutos na nakaligid stock na alas 5 sa hapon this time. Counter report ni Bombo Carla may defensor ning katukib sa mga pulisan sining plantasyon sa marijuana isa ka lugar sa may syudad sa San Carlos. Masobra isa gatos ka puno, may mga gagmay, may mga dalagko naman, fully grown naman nga mga puno sang marijuana. Nabi na tamnang Guro San Carlos na pila business na naka-recover sang kapulisan nato sa mga plantasyon sing marijuana. Buwak pa nung mabukid mo, mabugnaw lang tiyempo. Kahit siyempre, bala mo na binukid sa San Carlos, hindi mo niya makaduang sa mga tao. Talagsa lang, masudlan sa mga tao, tamang naguriban to, na nagatanom Galing kiti, so illegal, ang pagtanom sining nasambit niya ang puno sa marijuana. So, haring report ay kaundan sa ni, punsa kay Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, may ngapon kaming. Yes, Bombo Danis sa Pagkagayon sa bypass operation ang RDEU Bombo Danis area sa Sitio Lower Natuyay, Barangay Kudkod, San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Danis kung sa diin ay nadakpan gining sospetado nga si Benji Clarion. Benji Clarion kada ini siya Bombo Danis sa 43 anyos kada residente sang nasambit nga lugar Bombo Danis. So ini nakuhaan ang sospetado sang Benchenko kung 25 ka mga fully grown na mga marijuana sa 71 mga yung ito nga marijuana Bombo Danis sa nag-estimate ni 19,200 pesos o ano pwede sini sang mga nakonfiskar na mga marijuana Bombo Danis is 19,200 pesos Bombo Danis. So sunukad pulis ng Trubi Aurita ini siya natigayon ting madakpan sa mayari ini siya previous case Bombo Danis. So ginahibalo pa ni sa police station sa San Carlos City Police Station kung anong ginining niya sining previous case Bombo Danis. Pero dati na ini siya na priso Bombo Danis. So ang mga na-recover nga mga fully grown nga mga marijuana Bombo Danis so gin-turn over ini sa PNP Crime Laboratory Bombo Danis. So samtang nagakandak sa bypass operation ang RDEU Bombo Danis. So nagpangayo man ini sila sang assistant sa kapulisan sa San Carlos City Police Station Bombo Danis kay ining area dumakita nato nga medyo mabukid na nga area ang area sa barangay Kudkod Bombo Danis. So samtang nagapadulong sa area ang katapos ang kapulisan sa San Carlos City Police Station sa may area sa Sitio Natuyay aralang Bombo Danis nga malapit-lapit ini sa area sa gipatigayunan sa bypass operation. So ini sila nakakita sa plantation man sa mga marijuana Bombo Danis. So mayara sa 15 ka mga marijuana plants, so mayara sa kabugaton nga 15 grams kag nagabalor ini 6,000 pesos. So ini turnover man ini sa Negros Occidental Crime Lab Office Bombo Danis for examination. So Bombo Danis pamatian nato napakayagi kang Police Lieutenant Ruby Aurita. Actually, ini si Benji Clarion, alias Benji. Kagaina ini sang aga gin patigayon ang actually bypass operation ini nga gin conduct ang
RTDEU na gintantahan ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Baroca dito sa may lower na Tuyay, Barangay Pudcod, diri sa San Carlos. Sila ang ang lead unit sa sininga operation, and then kami diri sa San Carlos City Police Station nag-provide kami sang security sa ila. So lain man niya kay ang iniya ila Bombo Carla, no, bypass operation gid ini dito sa area. Tapos ang ini sa amon ang nakuha sang aton mga personnel ini marijuana nga 15 di bala kapunuan nga fully grown marijuana. Amon siya ang mga marijuana nga nakit-an sang amon nga mga tropa samtang nagakandak sila sang security dito. Nakita man na sa area. Yes, malapit dito within sa area man sa ginkandakan sang operation sang RPDEU. Yes. Sige, operate. Yes. Okay, actually ang operation diyan gito ya sang RPDEU. Kaso lang samtang gakandak niya nagapanglakaton ang aton nga mga police personnel dito nga nag-upod di pangunahan actually upod man dito aton nga officer in charge, no, si Sir Misahon. Ini sa area samtang nagalakat sila. Okay. Layo actually layo pa niya sa sa subject ng RPDEU. Pero within the area lang sa isa lang man Japon kasityo, dira man Japon sa Natuyay. Kan dito ini nakita sang aton nga tropa ang 15 fully grown marijuana. Lain man kaya panuha gid dito sa kay sa plantation ni actually ni Benji Clarion nga subject ng operation sang RPDEU. Okay. So, bali ma'am, ini ma'am ang nasiplatan, ma'am, sa nga tropa, ma'am, no, sa pag-assist man, ma'am, sa RPDEU, iya man, ini ma'am, sang subject? Hindi pa namon kay medyo layo niya sa iya nga area. So, hindi yan ang pagpuon nga iya pa ni ang kay gapabot man siya. So anyway, wala pa sang may nakuha nga information about sa tag-iya o kung sino ang nagpatanom sa sininga nakuha sang aton mga tropa. Pero ang dito ya sa iya nga area, iya dito ya. Diri sa amon daw nadakpan na ni siya bala before. I-verify ko lang Bombo Carla kung kung same nga offense na ni siya. Pero ang mahibalaan ko lang, ini siya na subject, dugay na ni ginatiktikan kay bangod yan isang information nga nagatanog ini siya sang marijuana dito sa area sang Pudcod. Bombo Carla, ay ang iya gidya gaano gid siya gapanom, ga-cultivate gid siya sinisang marijuana. Mga pila ini ma'am ang nakuha sa iya ni ma'am? So ang RPDEU nakakuha sang 71 ka puno sang bag-o nga gintanom, newly grown. Kag tapos 25 ka mga mga fully grown ni tanan, newly grown. Or balay gid ang patigayunan sang bypass? Yes, Bombo Carla, dito gid ini nakuha sa area gid nga kundi gabalay gid siya. Okay, so dito man sa tupad niya balay nakuha ining mga fully grown nga marijuana kag ining mga newly grown nga mga marijuana, ma'am. Yes, Bombo Carla. So ma'am, mga pila ini ma'am ang estimated value ni ma'am? So ang estimated value or standard drug price ini sa mga na-recovered nga marijuana sa kay Benji is amounting to more or less 19,200 pesos. Mamadanin sa mo to na ang pahayagikan kay Police Lieutenant Ruby Aurita regarding ni sa nadakpan, no, kasi Benji Clarion ang mamadanin nagipatigayon ng bypass operation sa RDEU mamadanin. Sige. Mamadanin sa morning report kagikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Carla May Defensor sa matong pag-recover sining tanom, no? Madamo nga mga puno sa marijuana sa may barangay Kudkod, siyudad sa San Carlos. Suspek, dakpan man sa aton sining mga
membro sa RPD yon, Regional Police Drug Enforcement Unit, no? Mga kaabinan, no? So standby na kamo News Center na. Sunod na News Center sa atong mga dalag ko ulabas nga mga balita. News Center, come in. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-14 sa buwan ng Pebrero 2022. Ipo'y bumabati sa lahat ng Happy Valentine's Day. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating Dabot 2022 update, Senator Lacson at Pacquiao hindi dadalo sa presidential debate na inorganisa ng media network ni Kibuloy. Robredo at Moreno, conflict naman daw sa schedule ang naturang debate. Ang Metro Manila naman mananatili sa Alert Level 2 habang nasa 7 mga iba pang lugar, isa sa ilalim naman sa Alert Level 3. Simula po yan sa Pebrero 16 hanggang 28, ayon po yan sa IATF. At mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron pa ho tayong picture na ipaparinig po sa inyo. Ito ho, payo ng mga eksperto na todo paalala sa pag-iingat pa rin ng ating mga puso. Kasabay ho yan ng buwan ng mga puso. Alamin ang mga tips, abangan! Sa ating police report naman, 4 na nagkunwaring pulis na armado ng mga matataas na kalibre ng baril arestado sa Maytondo, Maynila. At sa atin pang dagdag na balita, 14 na milyong pisong halaga ng shabu na sabat naman mga otoridad sa magkahiwalay na operasyon doon sa lungsod ng Mandaue. Isang suspect patay matapos manlaban habang isa naman ang arestado. Abangan din sa international news, ang Britain naman kumikilos na para magbigay ng military support sa Ukraine. At sa balitang palakasan, mga bigating hip-hop singers bumida sa inaabangang halftime show ng Super Bowl Championship dyan sa Los Angeles. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamitot ngayon sa detalye ng mga balita. Hindi umano dadalo sa presidential at vice presidential debate ng media network na pinatatakbo ng Kingdom of Jesus Christ Church na si Pastor Apollo Kibuloy. Matatandaang nag-organisa nga ng sariling debate ang SMNI ni Kibuloy kung saan ay inimbitahan ang mga kandidato sa pagkapangulo at pangalawang pangulo. Ayon kay Partido Reforma Presidential Bet Senator Panfilo Lacson, hindi na lang siya dadalo sa naturang debate, lalo't hayagan ng inindurso ng pastor ang tandem na Bongbong Marcos at Sara Duterte Carpio. Maging ang kanyang running mate na si Senate President Vicente Tito Soto III ay hindi na rin daw makikibahagi sa naturang aktibidad. Habang sa panig naman ni Senator Manny Pacquiao, hindi rin daw siya dadalo sa naturang debate ng istasyon ni Kibuloy. Katwiran nito, hindi tamang makibahagi sa naturang event ng anyay taong ginagamit ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan at religious scam. Sina Vice President Leni Robredo naman at Manila Mayor Isko Moreno ay sinasabing conflict sa kanilang mga naunang schedule ang naturang debate, kaya malabo raw silang makarating sa naturang aktibidad. Sa iba pang mga balita naman, ang PPCRV nangakong babantayan ang ulat na umano'y malaking pera ang inaalok sa vote buying para sa 2022 elections. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Jane Buna. Ibinunyag ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting na nakakatanggap sila ng impormasyon na napakalaking halaga ng pera ang iniaalok para sa vote buying sa 2022 elections. Sinabi ni PPCRV Chairperson Myla Villanueva na ang dayaan sa eleksyon ay nangyayari bago pa man ang butuan. Anya, marami silang naririnig na isyu tungkol sa pamimili ng boto at napakahirap para sa PPCRV na hulihin iyon at iulat. Naririnig nila ang maraming malalaking numero na inaalok sa mga tao at pamilya sa katunayan.
Sinabi ni Villanueva na kailangan ng konseho ng mas maraming volunteers para mas masubaybayan ang pagsasagawa ng halalan. Napag-alaman na target ng PPCRV na makapag-recruit ng nasa 500,000 volunteers para sa nalalapit na halalan. Nakatoka ang kailang grupo sa pagtulong para sa voter education, voter registration, poll watching at unofficial parallel count. Unfortunately, we are hearing a lot of issues on vote buying. And, it's very difficult for PPCRV alone to catch that or to report it. I think it has to be a national effort, but we're hearing a lot of big numbers being offered to people and families, in fact. So that's very sad as volunteer poll watchers that we try our best to guard the vote, but it really is outside now the precincts that these are happening. Nauna nang hinimok ng Commission on Elections si COMELEC ang publiko na iulat ang mga insidente ng vote buying habang opisyal na nagsimula ang panahon ng kampanya para sa national at local election ngayong taon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! 4 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Patuloy na hinihimok ng Commission on Elections ang publiko na makibahagi sa pinalawak pang kampanya laban sa mga insidente ng vote buying. Kasunod nga ito ng ulat ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB na nagsisimula na ang bilihan ng boto at may ilang kaso pa na may tuturing na malakihan. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, malaki ang may tutulong sa kanila ng publiko, lalo na ang mga aktibo sa social networking sites para may dokumento ang vote buying incidents. Pero kaakibat nito, hinimok naman ni Jimenez sa mga nagsusumiti ng mga sumbong na ipursige dapat ang paghahain ng kaso laban sa mga sangkot sa ganitong mga insidente. Ang pagbili at pagbebenta kasi ng boto ay malinaw na paglabag sa Omnibus Election Code at may kaakibat na parusa na pagkakakulong hanggang 6 na taon, habang meron ding disqualification para sa panunungkulan sa mga pampublikong tanggapan at pag-alis na rin ng karapatan pang makaboto. Sa karagdagang balita, ang Metro Manila mananatili pa rin sa Alert Level 2 habang nasa 7 mga lugar ang isa sa ilalim naman sa Alert Level 3. Simula na po yan sa araw ng Miyerkules, Pebrero 16. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Dennis, ngayong araw, partikular ngayong hapon ay nagpulong nga ang Interagency Task Force kung saan ay kanilang i-assess yung sitwasyon ng COVID-19 sa Metro Manila ay upang bahagi ng bansa. At kalong ito ay nagdesisyon ang IATF na matilis sa Alert Level 2 ang Metro Manila mula February 16 hanggang February 28. Habang meron pang mga ibang lugar din na mapasailalim sa Alert Level 2 at Alert Level 3. Pakinggan natin yung mismong anunsyo ni IATF spokesperson Carlo Nograles. Nagpulong ang Interagency Task Force or IATF ngayong araw ng mga puso, February 14, 2022, kung saan napagpasyahan na ilagay sa Alert Level 3. Alert Level 3 mula February 16 hanggang February 28, 2022 ang mga sumusunod na lugar: Iloilo City, Iloilo Province at Guimaras in Region 6. Zamboanga City in Region 9, Davao de Oro at Davao Occidental in Region 11, and South Cotabato in Region 12. Mananatiling nasa Alert Level 2 classification ang National Capital Region mula February 16, 2022 hanggang February 28, 2022. Ang ibang lugar sa bansa na nasa Alert Level 2 from February 16 to February 28, 2022 ay ang mga sumusunod: sa Luzon, Abra, Apayao, Baguio City, Benguet, Ifugao, Kalinga at Mountain Province in the Cordillera Administrative Region. Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur,
La Union, at Pangasinan in Region 1. Batanes, City of Santiago, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, at Quirino in Region 2. Bulacan, Angeles City, Aurora, Bataan, Nueva Ecija, Olongapo City, Pampanga, Tarlac, at Zambales in Region 3. Cavite, Rizal, Batangas, Laguna, Lucena City, at Quezon Province in Region 4A. Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Puerto Princesa City, at Romblon in Region 4B. Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Naga City, at Sorsogon in Region 5. Sa Visayas naman, nasa Alert Level 2 din mula February 16 hanggang February 28, 2022 ang Aklan, Antique, Bacolod City, Capiz, at Negros Occidental in Region 6. Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Bohol, Cebu Province, Negros Oriental, at Siquijor in Region 7. Ormoc City, Tacloban City, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Western Samar, Biliran, at Southern Leyte in ang bahagi ng anunsyo pa kanina lamang ni Presidential Spokesman at spokesperson din ng IATF na si Secretary Carlo Nograles. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, Bombo Raymond, anong pangunahing naging basihan para i-extend pa yung alert level number 2 knowing na ngayon ay napakababa ng bilang ng mga naitalang panibagong kaso? Nasa mahigit 2,000 na lamang, Bombo Raymond. Pinakamababa ito para sa taong 2022. O anong nagbunsod para i-extend pa yung alert level number 2? Well, particular dito yung pag-iingat at pagbalanse, Bombo Dennis, lalo pat yung sitwasyon na nagsimula na yung campaign period at hindi na iwasan yung siksikan, dumugan at yung posible na maging super spreader events, yung mga campaign rallies ng mga kandidato. So talagang binalanse nila yung pag-iingat dito para maiwasan na muling mag-shoot up mag-surge yung bilang, Bombo Dennis. Pero fix na ba ito, Bombo Raymond? Ibig sabihin, sa Marso na tayo magkikita-kita pa dyan sa yung IATF, Bombo Raymond? O pwedeng pagka bumulusok pa hanggang single digit na lamang yung mga nagpo-positibo, baka deklara yung alert level number 1, Bombo Raymond? Well, kapag may mangyayari na biglang pagtaas na sa loob ng dalawang linggong ito, ay pwede naman na anytime ay magbabago yung ipapairal na alert level at mas maigpit kung kinakailangan, Bombo Dennis. Pero for now ay tatapusin yung hanggang 28 dahil ang binabatayan dito ay yung 2-week growth rate ng COVID-19 cases, Bombo Dennis. Para ma-enlighten lamang tayo at yung mga taga-subaybay natin na Bombo Raymond, may mga lugar pa bang nakadeklara mas mataas sa alert level 2 sa ngayon, Bombo Raymond? Well, merong mga ibang lugar na nasa alert level 3 sa ngayon, Bombo Dennis, at kumbaga yung nasa 30% yung pinapayagan na mapapay sa ilalim sa kumbaga yung mga capacity, Bombo Dennis, at yung ating mga local government units na concerned ay nasabihan na rin sila nga kaugnay sa kanilang mga magiging status, particular yung Iloilo City, Iloilo Province, Guimaras, Zamboanga City, Davao de Oro, Davao Occidental, South Cotabato. Sila yung magpapasa ilalim sa alert level 3 simula rin sa February 16 hanggang February 28, Bombo Dennis. Okay, so maliban pa dyan, syempre, yung mga localized o granular lockdown ay hindi na naisama, ano, Bombo Raymond? Yes, tama dyan, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo.
Sinimok naman ni senatorial candidate at Sorsogon Governor Francis Escudero ang Department of Foreign Affairs o DFA na agarang mag-schedule na ng flights para sa paglikas ng nasa 300 mahigit na mga overseas Filipino workers na nasa Ukraine sa gitna ito ng banta ng Russian invasion sa naturang bansa. Kailangan na dinaan niya na maghanda ang Pilipinas na magbigay ng libreng humanitarian flights para sa mga OFWs at maripatriate sila pabalik sa bansa ng ligtas. Hiniling din ni Escudero sa DFA na i-monitor ang kalagayan ng mga Pilipino na naninirahan sa karatig na bansa ng Ukraine na Belarus at Moldova sa pangambang maaring madamay ang mga lugar na ito sakaling tumindi pa ang tensyon. Nauna na ngang sinabi ni DFA Deputy Assistant Secretary for Public and Cultural Diplomacy Gunnar Musur na nakikipag-ugnayan na ang Embahada ng Pilipinas na may jurisdiksyon sa Ukraine na nakabase naman sa Poland sa kanilang Filipino community sa Ukraine. Sinabi pa ng opisyal na karamihan sa mga Pilipino sa Ukraine ay malayo naman mula sa eastern border ng Russia at naninirahan sa may Kiev. Hinihikayat rin ang mga Filipino workers sa Ukraine na tawagan ang Embahada ng Pilipinas at mag-report sa anumang mga mangyayari na untoward incident. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, usad pa rin mga kabombo ang mga balita natin. Patuloy nga ang paalala ng mga eksperto kasabay ho ito ng pagdiriwang ng Valentine's Day. Na sana huwag din kalimutan mga kabombo ng ating mga kababayan ang pag-aalaga sa puso. Talaga, yung ating puso. Literally and figuratively ang pag-iingat. Ayon nga dito kay Dr. Gilbert Villela, ang presidente ng Philippine Heart Association, kung akala ng lahat na ligtas ay mas marami ang namamatay pala. Ngayon, dahil dito sa COVID-19, nagkakamali raw ang mga ito. Hanggang sa kasalukuyan kasi ay numero 1 pa rin na mas maraming naitatalang namamatay dahil sa issue sa kanilang sakit sa puso dito ho yan sa Pilipinas. Karaniwan ho yung atake sa puso. Ang tawag dito ay cardiovascular disease. Ang COVID-19, kung pagbabatayan daw, ang data sa dami ng mga namamatay ay nasa ikatlo o ika-4 lamang ho ito. At ayon nga sa mga eksperto, noong taong 2018, ang mga namatay sa Pilipinas dahil sa sakit sa puso ay nasa mahigit 126,000 katao. Noong nakalipas namang taong 2021, hindi raw napansin ng lahat dahil masyadong nakapokus sa COVID ay mas marami ang namatay na may kinalaman pa rin sa sakit sa puso. Narito mga kabombo ang dagdag pang paliwanag ni Dr. Gilbert Villela, ang presidente ng Philippine Heart Association. Pero lang kung gustong ibilin sa media, guys, we're counting on you. Really, we are really counting on you to spread this bad news. The entire world, or the Philippines, let's take it, is at war. WAR, worsening atherosclerotic risk. We are at war. And dito pwedeng labanan ng nakaupo. Patayo ito. This is the reason why the entire country is having this UPP in every region, in every city, sabay-sabay itong buong buwan ng February. Lahat ng chapters, all the 20 chapters of the Philippine Heart Association is doing this UPP type of advocacy, campaigning for a healthy heart sa buong country. Because mauubos tayong lahat. Baka akala nyo COVID ang number 1 na cause of death sa Pilipinas. Hindi po. Number 4, number 3 lang siya. Number 1, ischemic heart disease. Number 2 is strokes. Cardiovascular disease din po yan. And you know, ischemic heart disease went up by 24% from 2020. No? As of October 2021, it went up by 24%. It's an OMG moment. Grabe po. And stroke went up by around siguro mga 16 or 15%. You know why? Hypertension increased. Dyslipidemia increased. And angina, of course, is going to follow.
because we forgot to take care of ourselves. We were so scared with COVID-19 that we forget na meron pang mas malalang kalaban kundi ang heart disease. Media, please, this is your advocacy. This is what matters most. Yes, of course, importante ang politiko, importante ang eleksyon, pero ito yung napakalapit sa bitukan ng Pilipino. And silang lahat ng eksperto nandito nagsabi, this is supposed to be a family affair. Bakit? May paliwanag nila pero meron pang kailangan i-emphasize sa inyo. 40. Tandaan yung number na 40. Because it takes 40 years to have a heart disease. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na huwag magkaroon. 40 years, my gosh! Friends in media and everyone listening, 40 taon na binigyan tayo ng pagkakataong huwag mamatay sa atake sa puso. Let's not miss it. Tiniguyan ni Dr. Gilbert Villela, ang presidente ng Philippine Heart Association. Mamaya tutukan pa sa ating mga balita mula sa ibayong dagat. Ang Britain kumikilos na para magbigay ng military support sa Ukraine. Habang ang Poland naman pinaghahandaan na rin ang posibleng pagdagsa ng mga Ukrainian refugees. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hindi umano'y susulong ni Trade Secretary Ramon Lopez ang no booster, no entry policy kahit madagdagan pa ang mga nagpapabakuna sa ating bansa. Matatandaan na una nang itinulak ni Presidential Advisor for Entrepreneurship, Secretary Joey Concepcion ang naturang panukala bilang dagdag na pagtitiyak na ligtas sa virus yung ating mga kababayan, lalo na yung mga pumapasok sa trabaho habang niluluwagan ang alert level status. Ayon kay Lopez sa kanilang konsultasyon sa mga eksperto ng Department of Health, sinabi ng mga ito na sapat pa ngayon ang pagiging fully vaccinated ng mga tao. Pero kung may mga booster shot, mas mainam umano ito, ngunit hindi naman sa pilitan para sa lahat. Lumalabas kasing maliit pa rin ang bilang ng mga nabibigyan ng booster dose kung saan karamihan sa kanila ay nasa Metro Manila at ilang pangunahing syudad at mga bayan pa lamang. Sa karagdagan namang mga balita, naninindigan si Senate Majority Leader Juan Miguel Migs Zubiri sa pagtutol nito sa pag-aangkat ng produktong pang-agrikultura at nananawagan din sa Department of Agriculture na itigil na ang importasyon sa harvest season ng mga local farmers. Ang panawagan na ito ay kasunod na rin ng 2 sunod na linggong pagbaba ng millgate prices para sa mga raw sugar dahil sa nakaambang pag-aangkat ng asukal sa Pilipinas na nauna na ngang inanunsyo ng Sugar Regulatory Administration o SRA. Gate din ni Zubiri na kung hindi matitigil ang hindi napapanahong importasyon ay babagsak ang mga presyo ng lokal na asukal sa bansa sa mga susunod na linggo. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pa nating mga balita, papat lang muna tayo. Bibigyan dan po natin ng isang panayam sapagkat ngayon, makikikumusta tayo. After retirement, kumusta na kaya siya ngayon? Dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide, worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang gabi po sa inyo, Commissioner Guanzon. Welcome to the program. Magandang gabi po, salamat sa Bombo. Opo, kami unang-una makikikumusta, makikibalita muna. Ngayon hong araw ng mga puso, ano naman kaya ang pinagkakaabalahan ni Commissioner Guanzon? Kami makikikumusta. Baka meron din kayong mga tips para sa araw ng mga puso, Commissioner. Ito, nakapula nga ako My mother's favorite color. Wow.
Ay, at pasalamat din pala ako sa Bombo Radio. Kasi naka-Facebook post ninyo yung aking greeting sa Valentine's Day. Meron kasi ako YouTube ngayon Rated RVG. Doon ko naka-post yan, yung love your family, your parents, love your partner, love your country. Yan pong tatlong mensahe ko. Kaya salamat po sa Radyo Bombo sa pag-airing nyo noon, nationwide din. Saka yung mga panayam nyo sa akin na yung statement ko, ini-air ninyo para naman po well-informed ang mga tao. Ayun. Kaya ngayon po, abala ako ngayon sa voter education. This morning nga, galing akong Quezon City. Kasi dito po sa Metro Manila, pinakamaraming botante itong Quezon City. Kaya dito muna ako nagko-concentrate sa voter education. Although, yung mga mga forum, mga webinar, mga Rotary Club, lahat po yan, pati yung mga parish sa mga probinsya. Basta lang po may Zoom, payag ako. Minsan, itong may isang grupo ng mga pari at hindi ko pwedeng hindian, mga pari na educator sa Letran. Diyan po, personal appearance ako dyan kasi dyan po nagtapos yung great-grandfather ko nag-high school sa Letran. Ayun. Salamat po sa mga imbitasyon ninyo. Voter education po ngayon ang aking project. Okay. Commissioner, napapansin po namin sa mga post po ninyo, hindi lang ngayon, parang dati pa nababasa namin na yung parents, parang talagang focus din po kayo doon. Aside doon sa mga comment nyo yung mismo tungkol sa COMELEC at yung mga related topics. Pero yung parents, parang grabe ho yung inyong siguro advocacy na rin, Madam Commissioner. Alam nyo, kung minsan, tayo kung bata ka pa, hindi mo maalala talaga ng magulang mo. Laki ng sakripisyo para sa iyo. Yung iba dyan, naaway pa ng magulang. Totoo. Sinasabi ko lang sa inyo, Diyos lang ang hihigit doon. Dapat mahalin yung magulang nyo kasi grabe yung sakripisyo nila para sa inyo. Kahit nga may kaya kayo sa buhay, yung emotional na pag take care sa inyo ng nanay nyo, lalo na nanay nyo. Nung nag-pass away yung mother ko ng 2020, tapos simunod yung tatay ko after 80 days kasi nga, di ba, sila, may forever talaga. Alam mo, grabe ako noon. Grabe ako kasi, although 2 years kung talagang I stayed with my mother every weekend. Muuwi talaga ako sa Negros. Kahit na you spend a lot of time during their yung sunset years na ba nila, lalo na nalulungkot na sila nun. Dapat yun, samahan nyo sila. Lagi nyo lang samahan, tatawagan. Sunset years na nila. Kaso tayo masyadong busy yung mga tao, diba? Busy sa profession, negosyo, chuchu, sariling pamilya. Kaya nakakalimutan nila yung mga magulang nila hanggang huli na. Kaya yun po sa Valentine's Day, yun po ang payo ko sa inyo. Mahalin niyo ang magulang nyo, lalo na nanay nyo. Hindi lang jowa, hindi lang partner. Oo. Yung mga jowa net, partner, wala yan, mapapalitan mo yan. Kahit nga asawa mo nga, pwede mong palitan yan Pwede ka rin palitan, no? Pero nanay mo, hindi ka pwede palitan na nanay mo. Forever yun. Okay. Talaga naman, kahit pa paano, talagang very timely ho ito, no? Na at least, papag-usapan ho ito, lighter side, ika nga, Pero, dahil nasa linya na ho kayo, makikikumusta ho kami. Anong mga hakbang ginagawa ho ninyo? May kinalaman dun sa naging takbo ng issue sa Commission on Elections. Dahil nga, kayo ay retirado na.
Pero updated pa rin ba kayo dito sa takbo ho ng kaso? And of course, yung mga sagot ho ng mga, kumbaga, matatawag ba nating stakeholders, yung mga involved dun sa issue ho ng disqualification case ni former Senator Marcos? Maganda nga itong dahil sa delay ni Perolino, tsaka yung pakahina naman ng resolusyon niya kaya marami na nagsasalita, pati si former BIR Chief Rene Bañez, former BIR Commissioner Kiminares, nagsasalita na mga batikan sa tax law. Kasi nga hina-hina naman ng resolusyon na yun. Pero okay din mahina para madaling baligtarin ng Supreme Court. Yan lang naman ang pwedeng mangyari doon. Sinasabi ko nga, napakahirap ba isipin o tanggapin ng hindi pagbayad at pag-file ng income tax return 4 na beses bilang gobernador? Ay isang krimen na may moral turpitude. Substantial evidence lang naman kailangan dyan dahil summary lang yung procedure dyan sa COMELEC Di naman beyond reasonable doubt kagaya ng criminal case. Convicted talaga si Bongbong Marcos convicted. Napakahirap nyo tanggapin yung convicted. Convicted po siya, criminal. Kaya di ko pa rin maintindihan kung ba't ang mga tao parang nagbibingi-bingihan ba o ayaw nilang maniwala na may masama doon sa ginawa niya. Hindi ba masama yun? Kayo nga nagbabayad kayo ng buwis dyan Guro, yung mga guro. Ako, nagbayad ako 1.2 million kaya ang tax ko last year. Siya. Oo. Ang laki kasi wala naman ako asawa. Wala naman ako dependents. 1.2 million biro mo mabibili mo doon kahit kalahati na lang ang binalik sana sa akin. Dahil ito naman palang Bongbong Marcos ay makakawala rin naman pala na hindi nagbabayad. Yung mga tao ngayon gusto naman disobey Sabi, kami babayad. Siya nga, hindi nagbayad. Tapos, hindi nga kinulong Inultan lang siya. Hindi pa rin siya nagbayad ng multa. Bad po yun. Kaya, yun lang po, paulit-ulit natin sasabihin. Maling-mali naman yung resolusyon na yun ni Perolino. Hindi daw yun krimen ang hindi pag-file ng income tax. Hindi daw yun krimen na mala prohibita kasi wala naman daw batas na nagpapunish noon. Bakit siya na-convict kung walang batas? Alam mo, kahit anong gawin ko, hindi ko maisip kung paano nangyari itong logic niya na yun ang conclusion niya. Na-convict nga siya, ibig sabihin may batas na nagsasabing, kriminal yan. Kriminal yan ginawa ni Marcos Jr. Convicted siya. Yan, ulit-ulit po natin sasabihin yan. Ngayon, nag-appeal na po sigurado yan sa Commission and Bank. Ang problema, 4 na lang sila natira. Yung 2, bumoto na pabor sa kay Marcos Jr., 2 na lang natira. Sana appoint na ang presidente ng 2 o 3 pang commissioners para naman mas marami ang makilahok sa mag-isip-isip ng kasong yan. At sana magagaling na abogado naman ang ma-appoint dyan. Kaya, yun nga sinasabi ko, quasi-judicial function, parang huwes yan mga commissioner. Tapos lalagyan nyo dyan, hindi man lang nag-practice ng law sa korte, gaya ni Perolino. Talagang nga, di ba? Sige. Maraming salamat po sa pagpapaunlak po ninyo. Alam po namin na marami pa rin kayong pinagkakaabalahan kahit ngayong Valentine's Day. Oo, meron ako isa pa, alas 7. Sige po. Maraming salamat po. Salamat po sa Bombo at sa lahat na nakikinig po. Inyo pong lingkod, Rowena Guanzon. Salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin hong nakausap si former COMELEC Commissioner Rowena Guanzon at naki-update na rin tayo hinggil ho dun sa mga kaso na kanyang binabanggit from time to time, and of course yung mga lighter side kung anong pinagkakaabalahan ni Commissioner. Sa iba pa nating balita, Valentine's Day protest naman ang ipinarada. Ito ho'y kontra oil price hike. Yan ho ay dyan sa lungsod ng Quezon.
Makibalita tayo kay Bombo Gerald ulit. Todo ngayon ang panawagan ng ilang grupo sa pamahalaan na tanggalin ang buwis sa langis para hindi na tumaas pa ang presyo ng mga produktong petrolyo. Kasabay na rin ito ng Valentine's Day protest ng iba't ibang grupo na isinagawa sa harap ng PhilCOA sa Quezon City. Ang pagtatanggal sa buwis sa mga produktong petrolyo raw ang nakikita ng iba't ibang grupo na short-term solution matapos ang 6 na beses ng umento sa presyo ng langis. Nanawagan din ang mga itong ibasura na itong oil deregulation law. Hawak ng mga nagpoprotesta ang kanilang placards na may nakalagay na ngayong araw ng mga puso. Wala raw makakapantay sa pagmamahal ng presyo ng produktong petrolyo. Naniniwalang iba't ibang grupo na ugat ng pagmamahal ng mga bilihin itong patuloy na pagmamahal ng presyo ng produktong petrolyo. Una rito sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEDJODAP National President Ricardo Boy Rebaño, sinabi nitong malaking perwisyo sa transport group itong ilang beses ng pagtataas ng presyo ng petrolyo. Alam nyo, nakakalungkot po talaga yung mga pangyayari. Halos kung magtataas na naman po bukas ng mga oil petroleum product, masakit na naman po para sa hanay namin. Kami naman po iniintay na lang po namin yung approval ng DCA nitong LTFRB para po naman ibalik na yung piso naming ibinigay sa kanila nung panahon na sila nung kami po nag-file ng petition for fair increase na 1 peso at meron na pong dokumento yun. At meron din po kaming i-final 2 months ago ng 12 pesos per increase. Kaya nga lang po kami po hinold namin yung petition na yun dahil nga po tuloy-tuloy din naman pong bumaba yung petroleum product natin. Kaya nga lang sabi ko nga po ako'y nananawagan sa ating LTFRB chairman, ganoon din po sa DOTR Secretary Arthur Tugade na sana naman po ma-approve na po yung petition namin ng 12 pesos plus ibalik na po yung piso namin. Gawin na pong 10 pesos yung regular fare for every 4 kilometers na. Meron na pong per metrics yun at nabayaran na rin po yun ng mga individual operator ng panahon po namin inurong yung piso. Ang tinig ni FEDJODAP National President Ricardo Boy Rebaño sa panayam ng Bombo Radio. Bukas ay magpapatupad ulit ang mga oil companies ng oil price hike at ngayong Pebrero pa lamang ay asahan ng lalagpas sa 10 piso ang dagdag sa kada litro ng diesel na siyang ginagamit ng mga jeepney drivers at operators. Sa ngayon kasi nasa 9 pesos 15 centavos na ang dagdag sa kada litro ng diesel. 6 pesos at 75 centavos naman sa gasolina habang 8 pesos at 45 centavos naman sa kerosene. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nakatakda namang magsagawa ang Pilipinas at ng Japan ng high-level meeting sa Pebrero 16 na nakasentro sa infrastructure development at gayon din sa economic cooperation. Ayon sa Department of Finance, isasagawa ito sa pamamagitan ng teleconferencing kung saan tatalakayin din ang mga progreso ng malalaking proyekto sa bansa na sinusuportahan ng bansang Japan. Kabilang na nga dito ang Metro Manila Subway Project, ang North-South Commuter Railway Project, ang rehabilitasyon ng Metro Manila or Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 at maging ang Dalton Pass East Alignment Road at ang Central Mindanao Highway at ang Parañaque Spillway. Pag-uusapan sa pagpupulong ngayong linggo ang mga update din pahinggil sa financial assistance na ibinigay ng Japan sa Pilipinas para sa COVID-19 response programs at gayon din ang progress na pinondohan ng mga programa ng Japan sa may Mindanao Peace Process. Sa atin pang mga balita, DILG Secretary Anyo kinundina yung pagpatay ng NPA ng mga minor de edad sa Northern Samar. Tinawag ho ito na salot umano at may iba pang mga komentaryo dito. Ang kalihim, maipag-ulat si Bombo Annalise Soberano. Mariing kinundena ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang ginawang pananambang ng New People's Army sa Barangay Rojas, Catubig, Northern Samar kung saan kabilang sa nasawi ang 2 bata. Tinawag ni Anyo na mga walang puso at kaluluwa. Salot sa lipunan ang CPP-NPA-NDF.
Giit ng kalihim na ang ginawa ng NPA ay patunay lamang na sila ay mga terorista. Nagpaabot naman ang pakikiramay si Secretary Anyo sa pamilya ng dalawang bata na nasawi at siniguro sa mga ito ang hustisya. Kinilala ni Secretary Anyo ang dalawang nasawing bata sa pananambang, sina Andre Mercado, 12 anyos, at Leandro Alivio, 13 anyos. Nasawi ang mga ito ng paputukan ng NPA ang mga tropa ng Philippine Army 803rd Infantry Brigade. Nasa lugar ang mga nasabing bata dahil nangunguha ng buko ang mga ito. Ayon pa kay Secretary Anyo, wala nang pinipili ngayon ang NPA dahil kahit menor de edad ay kanilang target. Ayon naman kay Philippine Army 803rd Infantry Brigade spokesperson Captain Alben Almirante, patay on the spot ang batang si Mercado habang nadala pa si Alivio sa Northern Samar Provincial Hospital sa bayan ng Katarman. Bukod sa dalawang nasawing bata, may dalawa pang batang nasugatan sa nasabing pananambang. Panawagan naman ni Anyo sa mga supporters ng CPP, NPA, NDF, itigil na ang pagbibigay suporta sa grupo. Umaasa naman si Anyo na mapagtanto na ng mga supporters ang pagtigil ng kanilang suporta sa communist terrorist group. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Update naman, nagsumiti na ng kanyang counter-affidavit si Gwyneth Ann Chua na mas kilala ngayon bilang Poblacion Girl. Sa nasabing salaysay, inilahad ni Chua ang kanyang bersyon ng kwento pahinggil sa pinuntahang okasyon noong Disyembre ng taong 2021 kahit ito ay dapat na nasa isang quarantine hotel. Matatandaan kinasuhan sina Chua, ang kanyang magulang, boyfriend at 5 pang staff ng Berjaya Hotel sa Makati City. Naharap ang mga ito sa kasong paglabag sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Ang Berjaya naman ay pansamantalang ipinasara ng Department of Tourism at ng LGU bilang parusa sa kapabayaan nang lumabas ang kanilang occupant. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Ang PNP, mga kabombo, ay patuloy yung pagbibigay ng seguridad upang matiyak daw na magiging mapayapa ang kampanyahan at para yan dito sa nalalapit na halalan sa buwan ng Mayo. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Patuloy ang pagbibigay ng seguridad ng Philippine National Police o PNP sa mga lugar kung saan nagasagawa ng mga aktibidad sa pangangampanya ang mga tumatakbong kandidato para sa papalapit na halalan sa darating na Mayo. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na bagamat naging mapayapa ang pangkalahatang pagsisimula ng panahon ng pangangampanya ay may mga napansin at naobserbahan pa rin aniya ang pulisya na ilang mga naging paglabag sa mga ipinatutupad na health and safety protocols ng Interagency Task Force o IATF. Patuloy po tayo ma'am nagbibigay ng seguridad sa lahat po ng ating mga kumakandidatong politiko ma'am, lalong-lalo ma'am dun sa mga identified po nila na mga areas kung saan po nila gaganapin yung kanilang mga campaign sorties po. Pagdating naman po ma'am sa seguridad ay masasabi natin ma'am na naging mapayapang pangkalahatan naman po yung nangyaring pagsisimula po ng campaign period natin simula nung nakaraang Tuesday hanggang po kahapon sa pagmamonitor natin. Subalit may mga napansin po tayo at naobserbahan ma'am na may mga paglabag po sa mga umiiral na mga health and safety protocol na itinakda po ng IATF. Naging isang malaking hamon din aniya para sa PNP ngayon na ang pagharap sa campaign period dahil sa kakaiba daw ang isinasagawang election-related activities ngayon dahil ito aniya ang kauna-unahang election na period sa bansa sa harap ng pandemya. Binigyang din ni Fajardo na pantay-pantay ang kanilang ibinibigay na standard security package sa bawat kumakandidato sa election 2022, mapa-administrasyon man o oposisyon, basta't hindi anya ito lalabag sa mga pamantayan na itinakda ng Commission on Elections. Medyo ma'am, very peculiar itong ginagawa natin ngayon ma'am na election-related activities kasi ito ma'am ang kauna-unahang election na period na tayo ay nahaharap sa pandemya. Kaya ito ma'am ay napakalaking challenge hindi lang ma'am sa PNP, pati na rin ma'am doon sa ating mga kandidato
kandidato. At syempre ma'am, yung kanilang mga supporters dahil maraming limitasyon ang ibinigay ma'am ng COMELEC, lalong-lalo na ma'am patungkol dun sa mga tinatawag po nating mga in-person sa campaign sorties po nila. Malinaw naman po ma'am yung tagubilin ng ating Chief PNP na lahat po ng naitakda na security package mula po doon sa pagbibigay po ng mga security doon po sa naaprubahan na application ng COMELEC para ma-exempt po sila sa pagbibigay po ng police escorts. Pati na rin ma'am doon sa mga additional security doon sa kanilang mga motorcade, doon po sa kanilang mga campaign sorties at iba pa pong mga election-related activities. Ay pantay po ang ibinibigay ng PNP. Kayo man po ay mapa-administrasyon o mapa-opposition po. Basta provided po, base na rin sa guidelines na ibinigay ng COMELEC ay bago po sila magsagawa ng kanilang mga campaign sorties po ay dapat po may permit po sila sa COMELEC Campaign Committee kung saan po sila maggagawa ng kanilang mga actual campaign sorties po. Samantala, sinabi din ng opisyal na sa kasalukuyan ay marami pang na-validate na mga risk factors ang PNP na maaari anyang makaapekto sa mapayapang pagsasagawa ng halalan tulad na lamang ng posible anyang employment ng mga private armed groups na siya namang pinagtutulungan ngayon ng PNP at ng Armed Forces of the Philippines o AFP upang matiyak na hindi magiging instrumento ang mga tumatakbong kandidato sa mga gantong gawain. Ito ang dahilan kung bakit patuloy ang kanilang police at military focus operation na isinasagawa laban sa mga potential private armed groups na mga ito. Sa ngayon ma'am, marami pa po tayong binavalidate na mga risk factors that may somehow affect yung peaceful conduct of election. Isa na rin po dyan ma'am yung mga possible employment po ng mga private armed group at ito naman ma'am ay pinagtutulungan ng PNP at AFP na masiguro na hindi po sila magagamit ng sino mga kandidato o politiko, incumbent man o bago para masigurado po na magkakaroon po tayo ng maayos at tahimik na eleksyon po. Kaya patuloy po ma'am yung ginagawang police and military focus operation to run after these potential private armed groups po. Tiniyak naman ni Fajardo na nagpapatuloy ang pakikipagtulungan ng PNP sa AFP at iba pang mga law enforcement agencies sa bansa upang masiguro ang mapayapang eleksyon sa darating na buwan ng Mayo. Tuloy-tuloy po yung ginagawa nating cooperation and coordination and collaboration sa ating pong mga AFP counterparts at lang sa kanilang pati na po sa ibang mga law enforcement agency. And sa totoo, sa inyong kaalaman po ma'am ay halos sa linggo-linggo po ay nag-dip po ang AFP at PNP po through the Joint Peace and Security Coordinating Committee, lalong-lalo na po ma'am dun sa mga local na jurisdiction para masigurado po na ma-anticipate po o makapag-adjust po kami sa deployment, lalong-lalo na dun sa may mga areas na sinatawag natin may mga security concerns po. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 45 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Ang oras inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Samantala, sa dagdag pa nating balita, ang Bangko Sentral ng Pilipinas sinisikap daw na mapanatili ang balanse sa pagitan ng pagsuporta sa ekonomiya at gayon din yung pagpapanatili sa mabagal na inflation rate. May pag-uulat si Bombo Dave Vincent Pasit. Nananatiling buo ang commitment ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na mapanatili ang balanse sa pagbibigay ng sapat na stimulus sa ekonomiya habang iniiwasan naman ang pagsirit ng inflation rate. Sinabi ito ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno bago pa man ang kanilang monetary policy setting meeting na nakatakda sa darating na Huwebes, Pebrero 17. Ayon kay Diokno, sa pamamagitan ng accommodative monetary policy at extraordinary measures ng Central Bank ay natitiyak ang pagkakaroon ng sapat na liquidity sa financial system ng Pilipinas. Dahil dito, gumulong aniya ang domestic economic activity sa bansa sa harap ng nagpapatuloy na COVID-19 pandemic. Sa ngayon, sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang liquidity easing measures nila bilang tugon sa pandemya ay umaabot na sa 2.3
trillion pesos o nasa 12.03% naman ng gross domestic product. Magugunita na noong 2021 ay napanatili ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang benchmark borrowing rate sa bansa sa 2% para masuportahan din ang pagbango ng ekonomiya. Ang bahagyang pagtaas nila sa inflation ay transitory lamang, kasunod naman ng 4.5% inflation average noong nakaraang taon gamit ang 2012 base year, pero kung ang 2018 ang gagamitin bilang base year, ang inflation ay pumalo lang sa 3.9% o pasok sa 2% hanggang 4% na target range ng gobyerno. Bombo Davidson, Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Nasa 4 na nagkunwaring pulis na armado ng mga matataas na kalibre ng baril ang arestado sa May Tondo, Maynila. May kabuong detalye ang Star FM Manila. Sa kulungan ng bagsak ng 4 na armadong lalaking nagtangkang pumasok sa isang condominium sa Tondo, Maynila. Bandang 2:00 ng madaling araw, dumating ang mga lalaki sa kondo sa may Velasquez Street at nagpupumilit pumasok. Pakilala nila, mga pulis ang mga ito at miyembro ng Criminal Investigation and Detection Group at may pupuntahan umano sa isa sa mga unit doon. Dito na agad naghinala ang mga security guards ng nasabing establishmento, kaya hinanapan sila ng anumang pagkakilanlan at katibayang pulis ang mga ito pero walang maipresenta. Tiyempo namang may nagpapatrolyang mga pulis ng Manila Police District Station 1 at dito na humingi ng tulong ang isa sa mga security guard. Nakita naman sa sasakyan ng mga sospek ang mga matataas na kalibre ng baril na loaded ng mga bala at wala ring maipakita ang kaukulang dokumento ng mga ito. Magkakapatong na kasong usurpation of authority, illegal possession of firearms and ammunition at paglabag sa COMELEC gun ban ang haharapin ng mga inaresto. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kabuang 14 million pesos na halaga ng shabu na sabat ng mga otoridad sa magkaiwalay na operasyon doon sa lungsod ng Mandawi. Diyan ho ito sa Central Visayas. Isang suspect patay matapos daw manlaban sa mga otoridad at isa pa arestado. May pag-ulat ang Star FM Cebu. Umabot sa kabuuang 14 million pesos na halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa dalawang maghiwalay na buy-bust operation noong Sabado sa lungsod ng Mandawi, kung saan isang suspect ang arestado habang isa naman ang napatay matapos manlaban sa mga operatiba. Unang naaresto sa isinagawang operasyon sa barangay Alang-Alang ng nasabing lungsod ang isang kinilalang si Joylene Andamon, 43 anyos at residente ng barangay Basak Pardo nitong lungsod ng Cebu. Nakumpiska mula kay Andamon ang 1 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang 7 million pesos. Nasa kustudiya na ng Mandawi City Police Station si Andamon at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, nauwi sa engkwentro ang isinagawang operasyon ng City Drug Enforcement Unit sa Barangay Kasili ng kaparehong lungsod at nagresulta sa pagkamatay ng suspect na si Jomar Espina, 27 anyos at residente ng Sitio Daklan, Barangay Tejero nitong lungsod ng Cebu. Nakuha mula sa posesyon ni Espina ang 1 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng abot sa 7 million pesos. Ayon sa ulat, nangyari ang komprontasyon matapos maghinala ang suspect na nakipag-transact ito sa isang pulis at noon na itong nagpaputok gamit ang dalang revolver. Nagkaroon ng habulan pero na-corner ito ng mga operatiba at hinikayat pang sumuko na lang, ngunit pinaputukan ni Espina ang pulisya dahilan na gumanti na ang mga ito. Isinugod pa sa pagamutan ng suspect ngunit diniklarang dead on arrival. Maswerte namang walang nasugatan sa hanay ng pulisya. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Samantalang ikinasa namang joint operation ng PNP at ng AFP laban sa grupo ni MILF-BIAF Commander Jordan na mastermind sa Maguindanao ambush na ikinasawi ng Siyam, pinag-ibayo pa. Mag-ama naman na suspect na pinsang buo ng mga biktima. Alamin ang buong detalye mula yan sa Bombo Radio Coronadal.
Pinagibayo pa sa ngayon ng Joint Forces ng AFP at PNP ang hot pursuit operation laban sa grupo ni MILF-BIAF Commander Jordan na responsable sa pananambang patay sa siyam na mga individual na pawang mga MILF-BIAF members din sa Sitio Dam, Barangay Calumamis, Gindulungan, Maguindanao. Ito ay matapos na pinag-utos ni PROBOR Regional Director Brigadier General Arthur Cabalona ang agarang paghuli kay Commander Jordan Mamalintang, anak nitong si Morsid alias Ngelong at mga kasamahan ng mga ito. Ang nabanggit na grupo ang responsable sa pananambang patay sa grupo ni Commander Peges Mama Sanggid alias Black Magic, inner guard ng base command ng MILF-BIAF at mga anak nitong sina Saddam Mama Sanggid, Sadre Mama Sanggid, Johari Mama Sanggid, Kamara Mama Sanggid alias Tani at tatlong iba pa. Sugatan din sa insidente ang tatlong kamag-anak na mga ito na sa ngayon ay nagpapagaling pa sa ospital. Una rito, binabaybay ng grupo ni Commander Black Magic ang naturang lugar sakay ng kulay pulang Montero at kulay itim na Ranger Ford. Patungo sana sa Datos Saudi ang patuwa na mabiktima para sa isang redo settlement o kanduli nang bigla silang pagbabarili ng grupo na nila Commander Jordan na residente na nabanggit na lugar at pinsang buo ng mga biktima. Lumabas din sa investigasyon ng mga otoridad na ang naturang mga pamilya Naka-full alert status din sa ngayon ng mga otoridad sa lugar sa posibleng retaliation ng mga kamag-anak ng mga biktima sa mga suspect, lalo na at patuloy din ang pagpapatupad ng election gun ban. Iyan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, basta radyo. Bombo! Bombo International News. Kumikilos na ang Britain para magbigay ng military support at economic aid para sa Ukraine sa kanilang sakaling tumindi pa ang banta ng pag-atake ng Russia. Nakatakdang bumiyahe si Prime Minister Boris Johnson sa Europa ngayong linggo para suportahan na mawaksan na ang standoff sa Russia. Ayon sa tagapagsalita ng British government, nakikipagtulungan na si Prime Minister Johnson sa mga kaalyado nitong mga bansa para suportahan ang Ukraine. Ang Britain nga ang nagsusupply ng anti-tank weapons at mga training personnel sa Ukraine sa kabila ng mandato sa mga sundalo na lisanin na ang Ukraine. May nakikita pa anyang pag-asa para sa de-escalation at diplomasya, kaya't patuloy ang walang kapagurang pagsusumikap ni Prime Minister Boris Johnson kasama na ang mga kaalyado nito upang hindi na ituloy pa ng Russia ang paglusob sa Ukraine. Samantala, pinaghahandaan naman na ng Poland ang posibleng pagdagsa ng mga Ukrainian refugees doon nga sa bansang Poland. Ilan nga sa mga pinaghahandaan nila ay ito nga maaaring mangyari sa oras na lusubin na ng Russia ang Ukraine. Ayon kay Interior Minister Mariusz Kaminski, isa dito ang kahandaan ng rehiyon sa posibilidad na pagdami pa ng mga refugees na nagmumula sa Ukraine. Hinimok na ng regional government ang mga mayors na maghanda para sa accommodation para sa mga refugees. Ang Poland ay tirahan para sa 1 o 2 mga milyong Ukrainians. Bombo Sports News. Tinanghal na World Champion sa katatapos lamang na Super Bowl 2022 ng National Football League o NFL ang Los Angeles Rams matapos natalunin ang Cincinnati Bengals sa score na 23-20 na ginanapuyan sa SoFi Stadium doon sa California. Ito na ang second Super Bowl championship at unang titulo sa Los Angeles mula sa taong 1951. Samantala, naging sentro naman ang hip-hop music sa inaabangang halftime show ng Super Bowl. Ito'y makaraang magsama ng puwersa sa pagbibigay ng aliw sina Dr. Dre, Snoop Dogg, Eminem, Mary J. Blige at Kendrick Lamar.
Sinasabing kung pagsasama-samahin ng naturang mga bigating musicians, aabot sa 44 na Grammy Awards ang natanggap ng mga ito, kung saan ho ay pinakamarami ay si Eminem na nasa 15. Sinimula ni na Snoop Dogg at Dr. Dre ang halftime show at nagkaroon naman ng surpresang appearance itong si 50 Cent na nag-perform din ho dun sa naturang event. Agaw pansin naman si Mary J. Blige na suot yung rhinestone outfit na may over the knee boots. Pagkatapos nito ay umawit naman si Eminem at naging kontrobersyal ang pagluhod nito na sinasabing bahagi ng tribute sa mga protesta noong dating 49ers quarterback na si Colin Kaepernick dahil sa issue ng police brutality at racial injustice. Kabilang naman sa mga Hollywood stars na nagpabot ng kanilang pagbati sa mga performers ay si Lady Gaga. Kung maalala mga kabombo, naging tradisyon sa Super Bowl ang mga ingrande at makasaysayang performances na inaabangan ng milyon-milyon na mga fans. Ilan sa mga mahabang listahan sa nakalipas na kasaysayan, yung performances sa Super Bowl halftime ay yung kinabibilangan ni Madonna, Beyonce, Coldplay, Katy Perry, U2, Lady Gaga, Michael Jackson, Jennifer Lopez at Shakira. Samantala, aminado naman si Snoop Dogg na malaking bagay sa kanila ang halftime show, kaya todo pasalamat sila sa NFL dahil alam naman ng kanilang grupo na ito'y para sa sektor ang ayaw na hip-hop music, pero tuloy pa rin ang kanilang performance. Bombo Entertainment News. Nakatanggap ng isang wedding ring ang isang sikat na aktres na si Angel Locsin. Pahinggil nga mula sa kanyang asawa na si Neil RC ngayong araw ng mga puso. Halos kalahating taon na din kasi ang nakalipas matapos na magpakasal ang dalawa sa isang intimate na civil wedding. Sa wakas na din ay nakapagsuot na rin ito ng legit na wedding ring ang celebrity couple. Ibinida din ni Angel Locsin ang naturang wedding ring sa kanyang Instagram post kasama ang kanyang hubby. Makikita sa mga larawan na ibinahagi ng aktres sa kanyang Instagram ang simple but romantic na pre-Valentine dinner date nila ng kanyang asawa. Maging ang wedding ring na tinutukoy ng aktres na iniregalo sa kanya nito. Ika nga sa caption ni Angel, "Finally, may wedding ring na rin kami." Samantala, bukod naman sa Instagram post ng asawa nitong si Neil RC, ay binigyang diin din nito na wala ng choice at takas si Angel dahil forever na raw silang magkasama tuwing Valentine's Day. Magugunita nga noong taong 2019, nag-propose si Neil kay Angel at nakaschedule ang kanilang kasal noong November 2020 na na-postpone naman ng tamaan ng COVID-19 pandemic ang bansa at inireschedule ito noong August 7, 2021 na inanunsyo naman ng celebrity couple sa kanilang blog. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabangko ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies, ang isang US dollar ay katumbas 51 pesos 32 centavos. Singaporean dollar 38 pesos 12 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 6 pesos 58 centavos at ang euro 58 pesos and 20 centavos. Habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos 68 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country.
We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako po si Bombo Everly Rico. Muli bumabati po kami ng Happy Valentine's Day. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Radyo Bacolod.